Mai kanino mo inatawid na. Imagine nasabi pa si Munin siguro. Yung nagkanaran si Daramino. Nang matunungan na sa kalasun na sa atin. Mitik pa ikagay si Tikasong nati eh. Piye, may buktalay eh. Nang nasasimam diri eh. Ipiye man nasasimam diri eh. Ano piye na isasimam eh. Bima, imagi Bima, bukan ditawanan mo. Imagi Bima, tawanan mo. Isusi ang mga mo eh. Mama, masataman. Nindang katiyang kumaga. Mamaga masakat na kuwala na. Tukaan sa patoy na. Tana yun. Isusi mama doon na rin ko. Yega doon sa pati. Ngalang nag-iitsuna. Mamaga sa minatari. Ayaw na lang.